Hello mga Kalabidabs, welcome to my channel. For today's vlog, andito tayo ngayon sa Bongga Bakakay para sa isang feeding program. Sponsored by, of course, Efficacent Oil and Alpha Caparo, and of course, partnership ng Bicolano Vloggers Association. And i-flash natin yung mga iba pang partners ng gagawin nating feeding program. So, ito mga Kalabidabs, kasama ko din si Tyler Maki at ang kanyang dala. So, ito naman Kalabidabs, nandito natin ngayon sa Chicot. Sa Chicot kasama, of course, yung ibang member ng Alpha Caparo and of course, makasama natin sa Bicolano Vloggers Association. So, papunta na tayo sa San Roque. So, dun kami magkakaroon ng feeding program. May palugaw at may champurado itong si Alpha Caparo and Efficacent Oil. May panghilo. So, nabusog na kayo. Nabusog na. Nahilot. Nahilot. Nahilot pa. Yan, shout out sa lahat ng mga nandyan. Ayan, thank you so much sa mga sana nahilot. nag-sponsor ng event na to. Ayan, thank you. And kita-kits tayo later on. So, andito na kami ngayon mga Kalabidabs sa San Roque Elementary School. So, dito gagawin yung ating feeding program, no? With the Alpha Caparo and also na ating Efficacent Oil. Ito mga Kalabidabs, dito tayo ngayon sa area, yung evacuation area, kung saan magsilikas muna yung under sa 50 kilometers na pinangyarihan ng landslide o soil erosion dito sa San Roque, Malilipot, Albay. So as you can see dito sa likod ko, ito yung mga tent kung saan nanunuluyan yung ating mga kapatid na nasalanta ng nasabing soil erosion. So dito tayo mamimigay ng ating palugaw and pasampurado, and also mamimigay din tayo ng Efficacent Oil and yung ating bio. Tapos kasama natin si Nanay, pangalan ni Nanay. Maria Lilia Bilolo. Okay, so ano po yung mga dito, concern niyo dito sa inyong evacuation? Ang concern may tubig, dapat ilaw, dahil madilim kami. Dapat higaan dahil nakahiga kami sa simento. Saka dapat rasyon. So ayan mga Kalabidabs, no, yung mga gusto po pang magbigay na kayo ng tulong, ayan, mapapagkain, higaan, of course tubig, kasi pinakamahalaga siyempre yung tubig. Ayan, makipag-ugnayan na lang po kayo sa Bicolano Vloggers Association para at least mapaabot natin yung kanilang mga pangailangan dito sa evacuation area. So ito, ang mga nandito is under the 50 kilometers, tama? Kung saan nagkaroon ng soil erosion. So wala pang advice talaga na, hindi na kayo pwede bumalik doon. No? Ano sabi? Wala, permanente na daw yun na i-close. Hindi ba namin alam kasi wala naman sa amin sinasabi. Basta nga sabi, mag-ano ng relocation. Kasi delikado na din kasi yung area, no? Kasi may tendency talaga na landslide. So, yun lang mga Kalabidabs, no? Again, sa mga gusto pong tumulong dito sa ating mga kapatid, dito sa San Roque, ayan, contact lang po kayo sa amin. Ayan.
tayo naman sa sa tent. Yan, sa Tent ni nanay. tayo. Ayan. Ito yung tinutuluyan nila dito. Ito yung pansamantala nilang tinutuluyan dito sa San Roque Elementary School. Tama, elementary school. So ito si nanay, kausapin din natin si nanay kung kumusta naman nanay yung yung situation dito sa tent. Dati po may alaga akong matanda na 92 years old. Kang pagparauran, linipat ko muna naman sa kwarto. Nadugi siya sa ilalim. So ito na ba to? Nababasa din to. Dahil man po para matubig na minalubo lang yan. At saka, so pag nagparos-paros baga si ade, pag may bagyo, linipat ko muna so matanda doon sa kwarto. Pero kumusta naman po yung nyo, yung pagkain, tsaka yung tubig niyo? Ang tubig, may nagbibigay din ng tubig, pero kulang. Kulang. So yun talaga yung pinakakailangan dito, no? Aside dun sa pagkain, of course yung tubig. So again po, yung mga gusto pong mag-donate o magtumulong sa mga kababayan natin na nasalanta ng soil erosion, na naka-evacuate dito pansamantala sa San Roque Elementary School. Ayan, pwede po kayo mag-PM sa akin or sa ibang kababayan natin Bicolano vloggers para ibigay yung tulong, no? Pinaka-importante is yung tubig. So yun pinakamahalaga, yung tubig. So yun lang po, PM lang po kayo, message lang po kayo, kahit po cash, para kami na lang din yung bibili ng tubig, magbibigay ng tubig dito sa evacuation area. So, thank you, nanay. Ano pangalan ni nanay? Minerva Bendicio. Minerva. At dahil dyan, si Ma'am Minerva ay kakanta. So, salamat, nanay. Shout out sa lahat ng ako around the world. Long live! Long live! Long live! Long live! So, andito tayo ngayon, Kalabidabs, no? Kasama natin, of course, ang kapitan dito sa San Roque, si Captain Sifina. So, kumusta naman po yung situation dito sa evacuation area? Nahirapan po sila kung kasi hindi nila sarili yung bahay nila. Saka sa araw-araw na pamumuhay nila, ang iba kasi bumabalik sa umuwi muna sa kanila. Kasi yung iba na talagang hindi talaga na pwede na mag-stay sa kanila. Diyan na talaga na nag-i-stay sa evacuation center. Ang kadalasan pong problema dito pero pala yung CR na inanuhan na ng LGU. Sa talaga sa araw-araw nilang pagkain ang talaga nila mga hygiene kailangan nila, kasi hindi pa namin ma-determine kung kailan talaga sila ma-relocate o kailan sila mabibigyan ng lupa na matitirahan nila. Wala pang kasiguraduhan kung saan, kung kailan. Kaya parang nangangapa kami kung kailan sila pwedeng alisin dito sa evacuation center. Kasi naman kami, kasi baka mag-open yung klase, mag face to face na, wala silang ma-escape. Okay, so ano yung mga gusto nyong panawagan sa mga kababayan natin na pwedeng tumulong sa inyo dito sa sitwasyon nyo po? Siguro po makahalikom kami ng halimbawa. Kasi namin parang ko ito sa national government na makahanap kami ng lupa na bibili. Kasi hindi po sa budget ng barangay, hindi ito kayang budgetan ang saka yung pagtayo ng relocation, pagtayo ng bahay nila. So ito, so pansamantala, no, habang hindi pa natin alam kung kailan sila talaga malilipat dun sa kanilang bagong bahay, no, bukas po yung ating panawagan din sa gustong tumulong, no, mabigay ng mga
pagkain or kahit yung mga pang personal hygiene na kailangan dito ng mga residente na nag-evacuate dito sa San Roque Elementary School. So maraming salamat ka. So ito may bigay tayo ng pasabon. May pasabon si Bayo doon mga kalabitad. Sino pa mga walang sabon dyan? O sabon. Karari gusto mo sa moon. Ito mga kalabidabs, kasama natin si Ma'am Karen ng IPI Marketing Specialist. Ayan. Sino po yung nakaisip ng ganitong activity dito sa San Roque? Bali po, nalaman namin na yung AKP Bongga Chapters, active sila sa mga ganitong klase ng aktibidades. So, nakipag-partner po si Efficacent Oil dahil gusto namin iparamdam yung pagmamahal ng Efficacent na kahit sa sunod-sunod na pandemyang dumating, nandito kami at hindi nag-iisa. Sama-sama tayong babae. Parang ganun po yung ideya nito na si Efficacent pupunta talaga at makikipag-partner sa iba-ibang mga organisasyon para makatulong. May mga susunod pa ba kayong activity or any ganitong outreach program? Continuous naman po kaming nabibigay ng mga solicitation, nabibigay po kami ng mga donation sa Philippine Red Cross, nagbigay din po kami sa Albayanihan at kahit po sa mga iba pang organisasyon na humihingi sa amin, patuloy pa rin po kami nagbibigay at tumutulong para makaabot yung tulong na yon sa ating mga kapwa Bicolano. So, yung any final message natin sa mga kabayan Bicolano o sa mga kabayan natin na nanonood ng ating vlog? Huwag tayong mawawala ng pag-asa. Kaya natin to, babangon tayo ng sabay-sabay. Yun lang po. So, thank you so much, Ma'am Karen. Ang ganda ni Ma'am Karen. Nakita niyo sa personal, para siyang si Bea Alonso. Wow! So, thank you, Ma'am Karen. Thank you, Ma'am Karen. Ayan, siya po si Ma'am Karen. Siya po ang isa sa nag-organize din itong activity dito sa San Roque Elementary School para sa libreng palugaw and pa-champurado with Efficacent Oil. So, maraming salamat, Ma'am Karen. Thank you din po. Mga kalabidabs, kasama natin yung Senior Advisor ng Fraternity Seat, Brad Ato. So, Brad Ato, sino ba nakaisip ng ganitong activity dito sa San Roque? So, gabos po na chapter Kambunga, hindi po nakarecommend tayo na si Pres na si Banyi, si Gabos, si Borhan, sa mga lalo na sa kuya to at habang advice, ito mga membro na sarap man kami pala na may nag-sponsor man sa muya na gusto man tabang ay pinanin priority bako na sa mundo di San Roque tana grabe man talaga man buda taog man may man matawan man sa mga araw na araw mga ati mga kurang na nagtao man kami sarong araw tayo ni kanya na pampagmaman sa mga kanya na buda banay sponsor man sa muya dahil di man pinatay sarap man ini sa mga pagtabang ba sa mga lalo na sa muya na organisasyon Alpataparo o sabi nga Atro. Baog-baog kami na tinanggap man kami San Roque chapter, may chapter man San Roque na magbaon man kami na tinanggap kami sa dahil sa taugmaan mi dahil managkuraan. Kaya grabe mi papasalamat sa mga kaibanan to, sa mga senior kan Atro, kung nagtarabang, gabos na anduyog kan Bongga chapter na maugmaon kami na nakadibdi kami San Roque na inadap man kami sa maray man na paagi. Kaya nagpapasalamat ko sa
membro kan buong chapter, Budak San Roque, chapter kan Malilipo. Okay. Yan, salamat. Thank you po. So ito naman mga kalabidabs, kasama ko naman ang advisor ng sorority ng Alpha Kappa Rho, si Sis Mix. So kumusta naman po yung naging activity natin dito sa San Roque, yung ating feeding program? So far po, siyempre nakakapagod pero masaya kasi madami kami natulungan, madami kami napasaya kahit pa paano, ng mga bata, matatanda. Ayun po. May mga susunod pa ba kayong activity na gagawin sa name ng Alpha Kappa Rho? Oo naman po, hindi naman po nawawala yun sa amin po, sa kapatiran na yung activity po. Hindi naman po yan lagi. Ano lang po, parang wait lang po kami sa mga pwedeng ng mga namin, na mga brad din, na ganyan. So maraming salamat again, Sis Mix, sa tumulong na ma-organize itong activity na to para sa ating mga kabayan na biktima ng landslide dito sa San Roque, Malilipo, Albay. So ito mga kalabdabs, kasama ko din yung advisor ng fraternity, si Brad Jojo. So, kumusta naman po Brad Jojo yung naging activity natin ngayong hapon dito sa San Roque Elementary School? So far naman po, ongoing naman yung activities natin, hindi pa tapos. Thankful and nagpapasalamat kami kay Lord kasi binigyan tayo ng magandang panahon para maisagawa natin yung activity na to. And nagpapasalamat din po kami sa mga nag-sponsor at walang tawang nag-sponsor sa every Sunday naming aktibidades. Every Sunday? Yes po. Ano yung mga activity niyo every Sunday? Yes. Ang plan po kasi namin, pag walang halimbawa medyo kulang yung fund, ang activity po namin, clean up drive. Clean up drive. Yan. So saan area yan? Sa National Road po. National Road. Doon sa amin, o kaya kahit saan na pwedeng lugar na pwede namin bilisan. Tapos pag may fund naman po, dito po kami, naghahanap kami ng pwedeng mabibigyan ng konting relief operation, feeding program, and may mga pwedeng gantong gamot, and hopefully sana next Sunday may malitom ulit kaming budget for another activities namin. Okay, so any message po sa ating mga viewers dyan? Sa mga viewers po, salamat po and patuloy lang po kayong kumbaga, huwag mawala ng pag-asa. Dumaan man sa atin yung maraming dagok sa buhay. Natural yon, hindi tayo nabuhay na walang dadang pagsubok sa buhay natin. Laban lang tayo. Katulad namin, Alpha Kappa Rho, long live. Ayan, long live. Paano pag-sign? Long live, Alpha Kappa Rho. Long live. Long live, Bongga Chapter. Ayan. Maraming salamat. Ayan si Brad Jojo, ang advisor ng fraternity ng Alpha Kappa Rho. Maraming salamat, sir. Welcome po. So mga kalabidabs, nakikita natin ongoing pa rin yung activity na ginagawa ng Alpha Kappa Rho together with Efficacent. Ayan, Efficacent Oil. Ayan, maraming salamat sa lahat ng mga tumulong at sumuporta dito sa activity na pinangunahan ng Alpha Kappa Rho and ng Efficacent. Ayan, so again, shout out kay Miles Fajardo Vlog. Isa din po siyang member ng Alpha Kappa Rho, no? Shout out sa iyo, Miles Fajardo Vlog. Thank you so much sa lahat ng mga nandito nakiisa sa pagtulong sa mga kababayan natin dito sa San Roque, Malilipo, Albay, sa mga nabiktima ng malawakang landslide dito sa San Roque, Malilipo, Albay. Salamat sa inyong lahat mga kapatid. Sa muling pagkakaisa natin ay nakapaghatid tayo ng libreng champorado at lugaw na sa simpleng pagtulong ay talaga namang nakatataba ng puso. Ang sarap sa buhay maging isang bahagi ng Alpha Kappa Rho na walang ibang alam gawin kundi ang makatulong sa inyo. We serve, we protect, and we heal as one. Long live Sorority Bongga Chapter. Pinapabot rin po namin ang taus-pusong pasasalamat sa handog na tulong ng Efficacent Oil. At sa walang sawang ibinigay ng suporta ng ating mga kapatid na Bicolano vlogger. Salamat muli sa inyo mga kapatid. Sa uulitin, long live Alpha Kappa Rho! Long live! At ipinapabot po rin namin ang pasasalamat sa aming busing kapitan, Honorable
Barangay Captain Judy Bigol sa pagpapahiram po ng kanyang service para isa katuparan namin ng aming activity sa araw na ito. Maraming salamat po. At maraming salamat din po pala sa aming masipag na videographer at photographer. Please don't forget to like, share, subscribe, and comment, and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Bye! Do share! Long live! Long live! Maraming salamat mga Kalabidab sa pagsama sa amin dito sa feeding program. Kasama yung Alpha Kappa Rho and ang Efficacent Oil. Ayan, maraming salamat sa lahat ng mga tumulong para maisakatuparan natin yung ating activity ngayong hapon. So sa lahat po naman gustong tumulong pa, again, PM na lang po kayo mga Kalabidabs. And sa mga biktima po ng mga kalamidad, wag po kayo mawalan pag-asa, no? Lahat ng ito malalampasan po natin basta tayo ay magtulungan at magkaisa lamang sa pagbangon. This is Bon James D, ang vlogger, true lover. Bye-bye! Hi, if you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!